So, miss ko kayo guys. Nagkabangsa na ako lahat-lahat. Hindi na ako nakapag-vlog. Ayan. I have vlogs. Kaya lang, hindi ko pa siya na-edit. And hindi ko pa rin siya alam kung kailan ko i-share sa inyo. Since medyo something personal yun. And yun nga, nagbabalik tayo for a new vlog. And this time, magre-review-reviewhan tayo. And ayun, titikman lang natin tong bagong bili ni Mudra. And yan. So, start na tayo. I have here. So, yun nga. Nakikita niyo naman sa title. It's a gourmet tuyo. And ito siya. Parang puti naman ang mukha ko dito. Kaya saan puti yung mukha ko? Hindi ko lang alam. Bakit? Siguro sa lighting. Ayan. This is a gourmet tuyo. The ready to eat tuyo. So, first time kung titikman tong gourmet tuyo na to. And let's see. And let's see if mas masarap ba siya sa yung normal na tuyo or hindi. Kain tayo. So, ito siya. Nakita nyo ba? Yung light natin. Ang tila yung kinuha ko para yes. The one that's orange is carrot siya. Carrots. And yun nga. It's olives. Hindi ko alam kung anong pronunciation dito. It's olives. Quality homemade gourmet. Yan. It's available in original and spicy flavor. The one I have here is the original one. And it's good for breakfast, lunch, and dinner. So let's start. Gusto yung mukha ko dito. Kung alam ko bakit naputi yung mukha ko dito, pero huwag kayong papaloko. Medyo maingay lang sa paligid. Sarap lang ito. Mas masarap pala siya kasi pag yung normal kasi syempre maghihimay-himay ka pa, kakamay mo talaga yun. Pero syempre diba, nothing beats original pa rin. Pero syempre pag nagmamadali ka and you just mix tuyo, perfecto. Tsaka hindi siya maalat. Hindi maalat. Masarap tong carrot. Nalo pala ito. Siyempre, wala tayong sili or what. Kung alam talaga sa camera ka. We have Mavi. Kaya, try natin kung masarap siyang ihalo. Ayun guys, sana nakasubscribe na kayo sa channel ko. Masarap din siyang ihalo para alam niyo yun, nag-iiba-iba yung lasa, hindi yung more on gourmet lang. Nag-iiba yung flavor niya. Parang nagkakaroon ng twist. Hindi, sarap na promise. Nakita ko to.
sabi ko, prepare ko to. Kasi, masarap kumain pag first time mo kumain ng product. Kita nyo naman, diba? Kaka-open ko lang kanina. Ang fairness, masarap talaga siya. Kaya pala maraming bumibili na ito, no? Baka kapag nakatikim ako ng iba, I'll try to make my own. Cooker ka. What? Cooker? Chef. Okay, sinusubukan natin may kamatis. Let's try. Let's try yung may suka. Siyempre, prepared tayo. Prepared tayo. Meron tayong suka. You guys, miss ko kayo. And don't forget to subscribe. Puro naman tayo nood. Puro like. Subscribe din kayo. Para kasi hindi na ako mag-vlog. 1 month mahigit na. Ay, mag-2 months mahigit na. Kasi yung last vlog ko is when may pamangkin. At hindi naman ako nag-vlog nun. Ako lang nag-edit nun. Yung may nephew do our BTS. Do our TikTok BTS. Something like that. Yung title. Kung di pa papanood, I'll put here. Wait, that's my face. Grabe, ang sarap na. Dito kasi pag walang nagsimulang kumain, hindi na naman napapansin. Okay. So why am I inactive the past few months? Bigyan ko lang kayo ng pahapyaw explanation. So, yun nga. Ano ba? We're doing something and may mga unexpected na nangyari. So yun, I need to calm myself and tumayo muna sa mga stress in social media. Hey, grabe tinulong sa akin yung pag-deactivate ng sa kanyang Facebook. Ano yung pagkakaiba? Kasi nung nag-private account ako, wala, post lang ako ng post. Nag-share lang ako ng share and you know, something like that. Pero hindi ako nag-expect ng kahit anong what do you call this, parang like, share, comment from people. Like, nung nandun ako sa ng Facebook with thousands of friends, para akong laging pag may ipopost, parang laging before ako mag-post, parang laging ay makikita to ni ganito, makikita to ni ganyan, makikita to ni ganyan, makikita to ng gano'n. Parang laging you need the validation from others. So yun nga. Iba pala yung may sarili kami. Because this, talagang wala kang naasahan from people. Yun, sobrang nakatulong siya. Although I miss
I miss my other half. Parang other half ko na yun yung old account ko sa Facebook. But you know, sa panahon na yun, kala natin we need to take care of our mental health. Yung kasama ba yung decision ko? Oh my God! Sumuubos ko na yung kanin ko. Lumuta kong tuyo. Ayun ko. Ginagawa mo! Lumuta ko yung suka. So let's try. Lagay dito sa kamatis kung may isasarap pa siya. So, okay naman siya. Yung sa suka na may kamatis. Pero, siguro ano lang, itimpla nyo yung suka nyo. Kasi sa akin, nag-plain lang ako eh. It's just kamatis and ito lang, suka lang. So, yun nga, ang gawin nyo is timplahan nyo yung suka, lagyan nyo kahit sili or anything na gusto nyo i-mix. Kasi kapag plain lang siya na ganito and kamatis lang, hindi siya ganun kasarap. So, sakto lang. And so, yun, timplahan. Another kind din siya. So, yan. Guys, super sarap pala ng gourmet tuyo. First time ko kumain ito. And first time ko yung nag-food review. And I must say na wow. The best. Masarap siya, guys. Lalo na pag gutom na gutom kayo. Tapos ito yung kakainin niyo. Fun fact lang, no? Before, I'm not eating ang tawag ito, kamatis. What? I'm not eating that. Lalo na yung mga, ano tawag dito, yung mga may tawag dito yun. What do you call that? Yung tulad ng mga okra, talong. I forgot. Pagtingnan ko, something na hindi siya kaalam. Ayun, napatikim nila ako once, nalimutan ko na kung sino. Nung nag-itlog na pula kami, tapos nakita ko kung paano niya hiniwa yung kamatis. Talagang wala yung loob. So sabi ko, wow, pwede pala yun sa kamatis. So sabi ko, sige, since hindi ko gusto yung loob, why not na i-try ko yung kamatis lang. So yun, nagustuhan ko siya sa itlog na pula, and yun, pag mag-out of town kami, kahit sino kasama ko or vacation, something ganon, ako lagi yung totoo ka sa mahihiwa, and ganon yung ginagawa ko. So, para makakain ako. So yun, share ko. Pero guys, ang sarap nito, super. Thank you sa ate ko. Siya yung bumili nito. So, there you go, guys. Again, I'll put the description below itong gourmet tuyo. Kung saan namin siya nabili and everything na meron to. Sobrang sarap niya. Abangan nyo yung mga next ko pang i-upload. So, pending pa siya and paalam kung when ko siya i-upload, kung next year, next month, or what. So, keep updated and we'll post it sa IG story ko. So, again, thank you for watching. Bye-bye! Yung dapat dadalhin niya